Hi guys, welcome to my channel. Ang gagawin natin ngayon ay yung dryer, gas dryer. Disconnect. Gagawin natin. So, yung mga bago lang dito sa akin channel, please subscribe, click notification bell para updated kayo sa mga video ang i-upload ko katulad nito. So, umpisan ko na. So, ibababa natin yan. Patayin yung gas. Disconnect. Ito guys, wala na yung belt niya. Guys, na-strong ka na natin. So, tanggal ko na lahat yung alam nyo na talaga ito yung belt niya, natanggal na. Kaya kung nakikita nyo yung belt. Ayan na. Tanggal, so, kaya hindi siya umiikot. Ayan, nakita nyo. Ito guys, putol pala yung belt niya. Hello guys, ito nakabili na ako ng parts para sa ating dryer, gas dryer. Ito na guys yung belt na pinili ko bago, buti nakabili ako ng belt. Yan na guys, pinaplatlight ko para makita nyo. Kita nyo yun. So medyo tricky pag nalagay ito. Guys, nalagay na natin. Yan. Iskubag natin yung mga score niya para matry natin kung success ba ang ginawa natin. Cover nilagay natin.
Ayan na guys. Almost na guys. Almost done guys. Try natin. Two more screw at the back. Two more. Gumagana ba yung nilagay natin? Ayun guys, naiakat na. So, ikukunik ko na lang yung gas. And then, i-try na natin kung okay na siya. So, connect ko muna yung gas. Guys, ayun na. Wait lang. Ito. Power on. Success guys! Papakita ko sa inyo. Dali lang guys, papakita ko sa inyo. Ay, itong testingin natin guys. Ito guys Ayan. Testingin natin yan. Iikot na yan. Ayan guys. So, umiikot na siya guys. So, successful ang gawa natin. So, ayun nga guys. So, ngayon meron tayong natutunan kahit konti. So, by the way guys kung bago lang sa aking channel, don't forget to subscribe and click notification bell para notify kayo sa mga bagong video ang i-upload katulad nito. Makakuha kayo mga simpleng tips.